Ay, what is up everyone? Redin Vendiola in here. At maingay ang motor ko. Gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, hindi ako moto vlogger. Pero kung inyong pipilitin, ay pwede na din. This once again, Redin Vendiola. At narito na naman tayo sa isang vlog. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Basta lumabas lang ako at nakalimutan ko pang mag-guantes. Nakalabas na ako, saka ko lang pansin. Parang kakaiba ang feeling ng aking mga kamay. Layo na natin, kaya hinayaan na natin. Dito lang naman tayo. At kung mapapansin ninyo, maingay ang motor ko. Ang gamit ko ay si Tina. At sana naririnig nyo ako. Sana naririnig nyo ako. Maingay ang aking motor. Hindi tayo dadaan sa mga shortcut. Ha? Oo, hindi ka yan. Napaka-jerky niya, no? Lag lang, sobrang lag lang. Sobrang lag lang ng ating accelerate. Rodina, ano ba naman ang mga pinagsasabi mo? Hindi lang maganda ang ating timpla ng gas kasi matagal-tagal na natin hindi nagagamit si Tina. Pinit-initin natin, siguro maya-maya okay na yung kanyang jerking. Grabe maka-jerk eh, kunting pihit lang nag-jerk eh. Yan natin. Daan muna tayo dito kung ano mga kaganap. Narito. Ha? Neo! Peace out! Nagbomba lang tayo kung makikilala tayo. Hindi tayo nakilala. Dito muna ako. Papark muna ako dito. Wait lang para wait. Wala, dito na muna ako. Dito na muna tayo. Dito muna? Ay, para mag-decision ka na para makatulam naman yung RPA. Ha? At nandito pala kami ngayon sa... Narito kami ngayon kay JP Works. Lagi nyo tatandaan, backstock, call your builder. Yeah. Yan, dito nga kami ngayon. Ganun yung motor ko dati. Kaya lang, binago na nangyari. Ito, ganito dati si Tina. Kaya lang, binago na niya. Ginawa na niya yung handlebar natin. Binaba niya. Bago lang to. Hindi niya pinutol. Sayang. Okay, putol na. Ayan, kaya lang ito yung pinagkabitan ng aking bracket. May bracket kasi ito. Yung mga pinag-weldingan, hindi ko na pinturahan. Ayan. Tapos ito, yung side cover, natadyakan ko. Kaya naalis. Yung kabila meron eh. Yung kabila meron. Yung kabila wala. Ayan, tsaka ito rin. Ayan na si Tina ngayon. Yan ang itsura ni Tina. At ito siya dati, mukhang ganito. Pero ito medyo nabago na. Hindi na ganyan yung stock. Kunin natin. Ayan, si Tina ngayon. Ayan, tsura ni Tina. Sige, kalawangin na rin mga lakuan. Tagal kong di nagamit. Kaya sige, dito muna kami kay JP Works. Dito pa si Pallets. JP Works in the house. Pallets, kidup. Mamaya. Ayan, magkakape muna kami. Antay ko lang si Neo. Ayan na. Ayan siya ha.
Ayun, ito si Tina. Si Tina ang kauna-unahan kong motorsiklo. Siya is Euro Keeway Cafe Racer 152, pero ginawa na natin siyang medyo tracker brat style kasi medyo sub-sub yung tawag dito, yung stock niya. Cafe Racer talaga yung kanyang stance. So pag Cafe Racer medyo naka lean forward ka, ang sakit sa likod, may problema ako ng konti sa likod kaya hindi tayo makatagal. So medyo ginawa nating upright, medyo itinaas-taas natin yung kanyang handlebar. Ito na si Tina ngayon. Yan. Actually, hindi ko pa rin ito nagagawa ng video. Tingnan. Ayan. Ano pa ba pinalitan? Ito stock na side mirror to. Ito, nakatatlong palit na ako. Brake master. Ito, pinalitan natin to. Ito, stock to. Stock to. Yung mga buttons natin stock yan. Stock yung ating gauge. Crown. Itong crown T-post natin is palit na yan. Napa-convert na natin. Yung forks natin sa unahan, yan is stock pa rin yan. Hindi bago. Side mirror. Pati itong ating signal lights ay yan pa rin, patayin natin. Yan, signal lights natin dyan is stock. Pati likod stock. Ang problema lang ito nga ay yan, magkabila wala. Nasipa ako kasi. Una-una tayo. Ay, giri. Itulak mo. Hindi ko pa napapatingnan ng brake pads nito sa unan. Para namang ayos naman. Si Tina is hindi siya nag-start na hindi naka-neutral. So naka-neutral siya. Punta lang kami kay Turk. Kakape lang kami. Kape. Hindi kami pwede magsama nito. Maingay parehas ng aming tambutio. Ayan, dito tayo kay Turk. Ang ingay ng motor. Binumba pa. Ayan, dito kami Turk. Si Medyo G. Nandun pala ang susian mo, ano? Narin pala ang susian mo nga, ano? Naroon nga pala yung susian mo. Yes, bro. Silip mo na, silip. Kunwari yan. Iyak. Wala akong center stand. Hanap tayo ng bato. Pangkalang na bato. Wala. Teka, gahanap mo ng bato. Sama pala ng motor mo. Ayun. Kuya, bumalik ka daw manaw. Ang mahiwagang bato. Kasi masyadong nakakiling eh. Ayan. Yun. Isa na yun. So, mamaya. Tama muna natin si Mark. Dumi. Talisikan yan dyan. So, welcome. Parang ano? Anong meron? May padasal? Doktrina. So yun naman, andun pala si Turk. Peace, Mark Turk. Motork. Si Motork PH. Si Neo PH. Golden Bill.
Sana naririnig nyo ako. Medyo maingay ang mga tambucho ng aming sasakyan, ng aming motor. Kape lang naman kami doon kay Turk. Wala namang kakaibang nangyari. At habang binabagtas namin ang kahabaan ng ML Tagaraw, paspas na eh. At yun, natapos na nga ang ating vlog na ito. Isang simpleng ride lang naman. Simpleng ride lang naman ito. Kasama si Neji at si Motor PH. Check nyo yung channel niya. Ito, Motor PH. At huwag nyo kalimutang i-subscribe. At saka huwag nyo na rin kalimutang i-subscribe ang channel ko. Ito nga pala si Rodin Vendiola once again. At nagsasabi na naman na hindi ako moto vlogger. Pero kung inyong pipilitin ay, Diyos ko po, pwede na rin. This is once again Rodin Vendiola. And see you in my next video. Peace out! Messing around, calling all you freaks and nerds. You're just missing what you want. My brother's going down the drain, my sister's living the dream.